guys! We're back for another video. For today's video is gagawa kami ng homemade shawarma. Ayun. So guys, naisipan namin gumawa ngayon ng homemade shawarma. Kasi inspired kami dun sa Facebook na nakita namin sa Facebook kaya nalagay na namin dyan. Ayan. Siguro iba lang yung yung recipe. Ibahin namin yung recipe. So, hindi lahat ng nakalagay dun is ginaya namin. Yung iba lang. So, susunod. So, yung umpisahan na namin to in 5, 4, 3, 2, 1. Ito, andito na guys. Nakatabi. Oo. Ito ang aming secret recipe na shawarma. So, guys, kaya ito na lang siya kanina kasi pinatikim namin sa mga kapitbahay. Oo, ginawa na namin siya kanina actually. May gusto nang bumili. Nasarapan sila sa recipe lang muna namin. Oo, yung recipe ng shawarma namin. So, di na namin napakita. So, papakita namin yung ibang ginawa namin kanina bago namin kanina lahat. Nakita nyo na guys. Nakita nyo na. Nakita nyo na, di ba? So, mayroon pa kami isa. Itong sauce ng shawarma. Wala kasi kaming, kaya kami nakakabili. Oo. Kaya dito lang muna namin ginawa. Pero ang sarap talaga nito guys. Kasi sobrang lapot pa. Oo. Perfect. Ang perfect ng pagkakagawa. So, hindi na natin patatagalin to. Umpisahan na natin. Yon. So, titikman muna natin. For today's is umpisahan natin sa pagkinom ng soft drinks. Gusto ko soft drinks muna guys. Yung sa mga essentially first lang na-reviews ko. Di ba nauuna yung ganon. So yun, ito na. Oy, dito sponsor guys. Hindi na sponsor. Hindi namin papakita. Hindi namin papakita. Hindi nyo alam to kung ano to. Hindi mo so, ayan. Sana natin. Hello ba? Lakas, diba? Wait lang, paparinig natin sa kanila. Yun yung guys. Nalapitan ko kasi hindi namin gamit yung condenser ko. Kasi hindi pa ako nakabili ng cord. Naririnig niyo ba? Ipakita mo syempre. Ayun na, narinig niyo ha? Narinig na. Papakita pa naman namin. Ayan. Apunain na natin. So yan na nakita niyo. Wow. Hindi tayo pizza. Hindi tayo. Hindi malibo. Guys. Cheers. Cheers! Ano yan? Ganyan. Cheers nga eh! Ito. Cheers muna. Cheers muna. Cheers! Sibuyas. Hindi namin yung sibuyas na puti kasi wala kami makita dun sa baba. Sa talipapa. So, itong dough. Kaya nakakita niyo naman siguro kanina sa video kung paano ginagawa niyo. Sanjay, sobrang pagod. Hindi. Grabe yung food ng food. Yung laman. Pakita mo yung laman. Konti na lang. Kanina kasi pamigay na namin. Hindi sa TV. So, yung umpisahin na namin. Sana matakam kayo. Sana matatakam talaga kayo. Ako muna. Kasi naggutom ako. Lagi naman ako naggutom. Ayan guys, so... Wow! Magic! Talaga naman natin nakikita ko sa Kung dito lang kayo guys, bibigyan namin kayo. Bibigyan ko sila. Kasi masarap talaga daw guys. Kasi kanina di ba may gusto na bumili sa akin? Kasi shout out kay Giselle. Shout out daw kay ate. Kasi gusto Yun yung masarap yung sauce. Recipe by Eds yan. Ay, ba't ito? Recipe ko yan, guys. So, di ko i-share. Di ko muna ata i-share sa inyo. Kasi balak talaga. Please. Hindi nyo i-share. Uy, baka mga curious kayo ba't Sanjay tawag ko sa kanya? Is Christine. Sanjay, sabay na ko yung nickname. Nature Keme. Nature Garden daw.
Sanjay, kaya ako sanjay ng sanjay. Oo, sarap. Natikman, actually guys, natikman na din namin ito kanina kaya sinasabi namin masarap. Masarap. So, kasi gusto namin first kung paano kami kumain. Kita. Hindi ako pagbago subo. Ayoko masubo. Uy! Subukan ano dito. Bakit mo rin sa'yo? Ay, sana. Buto mo kasi yung sauce na ilang. Kasi sarap na kasi yung sauce. Sauce na. Hindi ko na pinakain ang gusto yung sauce. Ay, di ka na kasi tissue na to. Okay, thank you. Ay, shit. Ito muna rin yung sauce kayo. Ayan, gutom na gutom. Ay, dito na. Oo, nagkatagat namin din kita eh. Ah, sige. Kasi dito na. Ayun kasi gutom. Unang kagat sa kanila. Unang kagat. Para sa akin Ayun muna. muna. Oo, napakataw lang sila eh. Siyempre, ganun talaga. Cheers ulit. Cheers. Dami. Dami sa ayo. Grabe guys. Ay, ito. Sobrang sarap pa niya pati yung tissue na kain niya na kami. Oh, relate na kayo guys. Nakain ko yung tissue so sobrang sarap. So sabi ko, tinikman ko na. Kasi pangalawang tigas ko. Grabe siyang ganyan. Go na, go na. Nakalamsukin mo. Susunod lagi namin ng cheese. Sinubad ko na siya sa ano. Ano na siya mahal? Di ba mag-asawa dito? Diba? Ah, nahulog yung mga naman yung mga. Ay, shout out pala kay ano. Ay, Kuya Jensen, shout out sa'yo. Hello! Hello. Sana nag-vlog ulit kami. Yung kuya namin dyan, napakabait. Napakabait. Nakabait. Mga kabutog. Fiesta daw, di ba shout out ko? Shout out kay Pizza Hut dyan, Fiesta. Salamat sa pagpapakopya. Galing wala ka mang pinakopya. So, ang sarap pa rin. Wala na akong masabi. Parang wala na akong makwento kasi yung sulp yung pagkain. Ang bilis na kumain. Bagal mo yun. Kakamayin na natin siya. Perfect yung bilog ko dito. Oo. Nilagay ako dati yung bata ako. Yung pot holder na bilog. Na ganito. Gaganyanin ko yan. Tapos yung pogs ko, marami ang pogs na steaks. Tapos gaganin ko siya. Tapos kukuhain ko, gaganin ko. Kasi yung yung ano nga yun? Yung tray, lalagay ko dun. Tapos dun ako mag-iinit. Dun nakainit yung mga ano. Kumari parang luto yung giniling. Pero lahat lang yung pogs, steaks, tapos dahon. Tapos ngayon, ito na siya ginagawa ko. Wish come true. Sa kwento niya sa akin lagi yung guys. Doon daw, pogs lang yung ginagawa. Oo, kasi favorite ko to. Oo. Favorite ko tong shawarma. Kaya Dati kanina- kaya nai-inspire ako. Kaya Dati kanina- pogs lang yung inaano ko. Ngayon, ito na. Dream come true! Kaya gusto niya talaga guys mag-business ng shawarma. Kaya yung sinishare namin sa inyo. Ng shawarma. Yun lang, share ko lang. Hmm? Ay, oh my God! Sarap, grabe. Pag natikman yung hindi kayo magsisisi. Kinumin na natin, no?
kagat namin. Dito si mami damit ng condenser. Happy ka ba? Natagulan din kami sa pag-vlog kasi guys. Kanina, dalawa yung condenser, Mike. Sabi ko, vlog na tayo. Ang ginawa, kumanta. Kumanta ng kumanta. Sabi niya, yan na babe, kumanta mo na dahil. Tumutulo yung ano to? Sa ilalim. Ganun kasi talaga, di ba? May tumutulo. Sorry guys, so gusto. Kagat ng gutom. Hindi na tayo makadagdag kasi ang sarap. Good. Tulang-tulo, oh. Sarap. Nakakabusog. Oo. Kakain mo ba ba Maya? Hindi ko na alam. Hindi ka naman kasi madalas kumakain sa kasi yung mga ba? Diet na diet ka. Kagabi? Hindi ka na kumakain minsan. Kung ano na yung kaya mo ng lasing na yun. Mga lasing ba pag kumain ka? Mga ganyan. Mga lasing ko. Hindi siya kakain. Ay, kumakain ako. Late na late. Narinig ko yung boses niya. Inang, paakit ko sa inang. Ay, di ko, kung di nyo tatanungin, para di nyo talaga tatanong. May video kami ngayon guys sa bahay ni Sanjay. Kasi di ba yung mga recent yung video ko na yung Kapahay niya yun. Hindi pa ako sasalita. Pero actually ngayon guys, makikita nyo na yung mga vlog namin is dito na sa kanilang bahay. Wala lang, gusto ko lang dito. Doble-doble kasi yan. Tama na. Kamatis. Tama na. So yung papanoorin niya ang kumain. Panoorin ko na lang siya kumain kasi busog na ako. First time ko na busog agad. So yun. Ang next. Susunod sa ano kami kakain. Bawal sabihin. Ay, bawal sabihin. Bawal pala. Bawal sabihin. Kasi, Sa ano, sa... so yun, anong plano niya sa February 14? Yung plano sa Kami February wala. Tulog lang, tulog. Tulog lang ba talaga? Hindi ako naniniwala. Tulog lang ako. Doon ka naman sa inyo, di ba? May mo akong kasama. Ah, gusto. Joke Ayaw lang. niya ako kasama guys. Sige, ako na lang samahan niya sa February. Pag na. Ako na lang samahan niya guys. Ayaw niya ako samahan. Yan, guys, sa pangatlo niya, no? Bali pang-apat kasi kumain pa tayo ngayon. Takaw mo, ha? Kapag gumagawa siya yan sa kanila, siya lang kaya ano mo pa siya, iinitin sa isa. Kasi, di ba, Trabaho. mahilig ko kasi maraming business. Maraming business na ako na paano, na pagdaanan. Ewan ko, Pagdaanan. ganyan talaga pag ABM. Diba? Plus minus lang yun, Ra. Oo, plus minus. Plus minus lang. Madali lang. ABM na kayo. Tapos sa atin si Sisi, no? So, pag tinanong, ba't kayo nag-ABM? Hindi. Sabi po ni Facebook nga, ano- plus minus doon nakalagay. Diba, sabihin, bakit kayo nag-ABM? Tinanong sa'yo teacher nila. Kasi po sabi nila, ano lang, madali lang daw po. Plus minus. Totoo naman, di ba, Oo, dati? Kaya ka rin na gano'n. Pero hindi. Gusto ko rin talaga ABM. Kasi marami daw opportunity na lalaki. Opportunity na maano sa ABM. Lahat na mo yan. Nakakita ko sa kanila kung mukbang ka, di ba? Ubus mo yan. Hindi. Challenge mo ako.
Bibigyan natin 30 seconds na. 20 seconds. 30 na! 20 lang. Gawin mo kang patay gutom. Go. 30 seconds na. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wait na mag-timer. Huwag ka kakagat ha. Huwag ka kakagat. Hindi, 30 seconds daw. Okay? Wala kasi timer. Talaga. Pwede ba itong record na lang? Bakit yung timer? Nandito. Record na lang natin. Ay, yung oras. Record yan eh. Hindi, oras lang yan. Record mo na eh. Ayan na, kain. Naka-start agad. Last 7 na. 8. 9. Sigugit, 12 na. 14. 15. Matulo. 19 na agad. 21. Wala pa. 25. 26. Sumo mo na lahat. 27, 28, 29. Ayan na, 30. Ang galing. 30. 32. Ang galing nga, baliktad. 32. Pero 32 siya nakikita. 32.45. Yeah. Oh, di ba? So yun guys, namatay ang ating Namatay video. yung May ating limit. video. May limit lang siya. 30 by 30. Nakita mo ba na? 30 minutes. Kasi Ah. 24 na siya kanina. 30 So, minutes lang siya. Tatapusin na natin video. Tatapusin Kasi mauubos na yung storage. Oo, tatapusin na namin yung video guys. Kung nakaabot man kayo dito sa dulo is very thank you. very Thank you. So thank you so much sa panonood. Very Sana- thank you. Very thank you. Hanggang na eh. So, Wala na to. Wala ka na. Go. thank you guys sa mga nanonood. At sana na-enjoy nyo at sana natakam kayo. Dahil ang sarap talaga kahit di Promise. kahit di Pwede nyo natikman, masarap. Oo, masarap. So, thank you very much. And bye-bye. Don't forget to subscribe. Click the notification bell para update kayo sa mga susunod pa namin video. And keep on watching sa mga susunod pa nga. Peace out. Bye. Peace out. At alam kong natakam kayo.